Yan naman sa project sa mga plato. Sa pinakababa? Sa gitna.
Ay, ano, nagsasalugod boy? Sen. Tao, masin po ka. Jay, ikaw sa trade. Ano ko? Di ba episode? Uy, kunay mga gawa. Moy, kunay. Hindi. Yung sa trade. Ano ito ba? Ah, dati gawa na.
Ate, dahil mas mahal na. Ano, sige mo. Ano ba ating natin dito to? 8 days break to single water. Thank Stay you. while order. Kasi araw ka po dati. Tangan ko bilis. Ano ba yun? Hindi ka na bigat. Kala mo po ng pera ko, mama. Kalahati lang na mo. Sige lang.
Kaya open tayo talaga ako.
Ito tabi. Yan na. Yan na yan ako. Hindi man naglilinis ko kaya. Pinapak na. Ayusin lang ako. Oh, yeah. Okay.
siya sa natin. Eskwela na tayo. Maestra. Bakit natin po siya siya? Paano ba yung pag-create ang copy sa inyo? Ako manipula.
Dahil ang niya,
ang gamit ko. Yung ano, demo po ka ng
Crossing ko na. Ano bang kasama? Ako na po. Hindi. Una, mag-iwan ka. Lepo, mag-go. Malaki.
Tayo mga drive. Yung pahit ko yung nagawa. Ito na po, Corwin na. Kasi mo, ano, kung kaya kung paano mo ba, paano ba, paano ba, pamalik na nalugbo.
So, may bang ng mga puto.
Ay, dali ko. Ha? Account sa ito. Sayang. Please, all number one. No? Oh, follow me.
Tapos, pinagay ko na yung parang, okay na lang siya. Kung ano yung hindi ka pala yung dapat ako niya malasan yung ay yun. Yung pero dito nakawisa Kaya na tayo ng sponsor. Kaya na
Wala ba naman? Yung pinakamakot niya. Magpira na, survey pa lang. Ano lang, lalo dito.
Hello? Uy, alam ko sa ganito. Kung i-rate ko, 8.5. Kasi it says na Pwede man, pero bigla na lang. may dapat may dapat Giri pa na nasa lesson natin. Ay, iyo. Oral communication. Yung ano yan, Ano ka? nasa may sa pag-ibo ka ay ba ano ba yan? Adjust. Wala. Wala mo na pag-ibo. Okay. Pero, very well exercise. Ano, Nasaglan pa kayo ay pag inildiwa,
Ay, nalabas ba? Ano, ano? Group 1 talaga. Eh, mga talaga. Oh, pero ang mga teacher ko, tingnan mo ba? Apat na ko. Sige nga, yes. Oo, ano. Yung bugo, hindi pa rin yan naman. Kaya, bako, so, Oo, nga rin. kasi siya sabi ka nga, ano, sabi ko dito. Ano, ma'am, ganyan na ako para Sincere lang. sabi ko, May nagtanong sa'yo. well, so, magiging niya. Yung kapano ko, biggest na natin sa Yan ang ano. Yung grade. tapos kami sa kaya pa rin. Pag nag-i- kasi kami sa flat sa mataba tayo. Nasa mother mo sa kanya. Sa kape. Ay, kilala mo ganun kape tayo. Ano pala natin ito natin ang channel? Channel. So, gagamitin ko. Ako, ano. Ano, tapos lalo at pag-break sa Video. channel, gamitan mo na. Na gagamitin mo video para makapag-ano ng video. Tapos dapat, pag nagtatarang ka po dyan, nagtataraman yung ano sa picture. Ano mo, i-train mo din. Pag-haloy ko, mag-take ng picture. Hindi ba ba kay ano, 2 months, Matatanggal. ano kay 2 months kung Ayan, beginning sa sabi. Kulang din may channel mo yan. Channel lang na, yan, pinagtulog sa TV channel. Yan naman sa TV channel. Channel, receiver. Boy, kulang. Sa receiver. May nga ako, Pero kuman kaya sa ilan mo, wala din sa explanation. Yan ang tama mo. Yung mga Big ba? ini-anyway. Tama. Dapat may ano mga graphic sa dito. Ayan. Video. Dali rin na sa Madali mo sa Madali mo sa
Uy, powerful. Ang gina. Yun, gano'n, diba? Yun. Saan nila rin sa support dito. Ano, papel. What part mo? Ano ka pa comfort? Example ba sa TikTok ka? Lolo. Maya mo, ikaw sa dingding, hindi mo ka Ayo pa. nakaupan si Biggs. Madala mo sana, ilan mo, tuwan na naman. Aram mo sana kayo, presentation, ade, black yan. Tapos so dingding, side and plate. Kung ano maya mo, halimbawa, ang keyboard mo, makikita. Una ito. Ano yun? Wala ba lang ng mga Yan ang gawat ang ay. katamay. Take pro Pag- kayo. Puro pala di. Kapag. O yan na ay. Ne? Oo, Ay, ano. masuin. Manila Peters. O, di ba? Ay, yung Manila Pero, Peters. hindi ko tapos ang ano, presentation na. Ay, may mata. Kasi ano pang akin natin? O, hindi lang mata. Pang-grade. Baka mga ano pa, hirap pa sa mga just the anim of them. Ayun. Ayun. Halimbawa, why? One. One. Ano yung pag why? Hindi na yun na yun. Pwede ba sa i-answer? Kaya may gaya yung system. Tapos, Yung kaya, may mga template mo sa pwede ka mo na mag-scrap. Ayun. Iba, dumog ba sa Hindi, oras mo. kailan mo sa pagkabot uy. Ayun na pala dyan. Talaga oh. Ano yun eh, hindi oras mo sa pagkabot. Tapos ano, umuyang mo palitan sa ano, bawa. Pwede mo sa palitan. Totoo yan. Sige lang yung video na video. This is how we make a PowerPoint. Number one. Yes, number one. O yan o. Restart din. Ay, hirap. Oo nga, nag-favorite forward. Good. Oh, yes. Ano mo yan? Professional business. Remember that? About na remember. Sorry. Render mo pa. Remember, I got stronger. It's what we do. It's what we do. Pag naman hindi ito. Kaya. Oh. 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 Queen bagaan. Makapag-business namin. Oh. Oh. Hindi mo alam. Tatakbo ko lang sa mga tao.
Invisible. Ah, ano? Kami kasi garang lagi. Hey, lovely soul. May kamusta na sa kaluluwa niya? Si Matthew is tapat. Ubusin ko daw sa pagkando ka ni Jared ay maninubo. Ang inay ko. Abo. Yun. Bakit ba? Ang Basta matapit. manisa. Undok pa. Bala. Bayadon mo. Pera na sa mga tabi. Bayadon. Forty na sa napala. Dapat na nariyan na sa mo binati tapos kung binat na dahil sila magkapatid. Tapos binilang niya sabi niya 1, 2, 3, 4. 4. Ano ko dito sa mukha? Hindi ko tawag ba ba na ito? 4. Yaman pa na siya. Inubo sa pagkaon. Ano kaya ko na maloto? So, agad na doon sa ito. Wala ka din doon. Ay, ito sa ano ko. So, sorry. Ano pa ba? Goodbye. Goodbye. Hindi na naman yung iba. Wala sa mga iba, iba na naglalag sa doon. Swap this here. Yung para ito pang review, warranty fever. Teka nang ibang na yun. Mas pugi malang ito. Ikaw, hindi yung pinakakaruma. O, hindi na sana. Paano kaya? Ngayon, parehas sila. Straight lang sila. Kaya, basta may tigil. Ito yung pagkundal ng ilog. Kaya nga, isa matibay. Matibay ka mo. Bakit si Kuya nagsiba? Hindi ako kung Ako naman, hindi ako nagpapalala. Ako na mo. Ito ang pag-ginagawa. Ano yun?
Alam mo kasi Tama. Tama. Bako ano palo? Ay, oh yan. Ay, Ano yung light na libre? yan. Dito sa Klaro pa na dahil sa ano, ipisaw kayo natin. Ano ba na? Alex, Nakatalikod mo yan. Dapat mo magkamali ka pala. ano?
Ay, so, kung mag-JTV, sunod yun, natapos yun. Kasi pa, second year, iyan, pagkatapos ko kang, pag second year ka sa league ba, ano na, sophomore na ako. Pati sa din, ano ninyo, kaya kung nasa mo ka lang, ang nag-fight ka na din. Norman, sophomore ang ba't mo din natin, may S1, sophomore. Kaya sumaklat, ano mo, hindi pa ako sino. Ano pa pa ganun? Yan sa salita. Puro sa akin. Unang po, nasabi ko na. Sabi ko, wala. Depende po kung nabagsak mo ba. Pwede ko hindi makagawa. Pwede ko yung subject. Kasi hindi lang ang ako. Mga ganun.
Buwan na si CJ dadaan. Buwan na si CJ. Dami-dami din ko mapractice. Dumaan na sa isip ko. Wala nang lubog mo di magaling. Nakilalabog ng magaling. Yoga ko doon. Pag-ibig na lang. Huwag kang malubog. Hanggang sa sunod.
lahat na rin ng handa naman ako pakinggan kayo kung wala ang bobo bueno ay nakakalitan na sa bukid na panisalam ko kung ano kung sinusulat sa pagtulong hindi ko ano kung alam ko yun wala man hindi ko hindi kayo dito gusto ko po lang sa katotohanan lahat nila hindi na dito hindi na ako sorry ko kalawaan ng posisyon kung hindi ka itataiwan hindi ako ng pag-inahat pero bakit ako sa harapan samantalan niya nakapagulakan sa likuran ko o baka di Ano na lang, sunod ko na lang sabi. So, ano, binder? Subla. Sige na ka, subla.
Dulo naman na ang isip na natitignan nila si Juan ang awag sa baba pagod sa kanya na kumbaga pagkalaas lamang ang ganito principal puro tayo sa Diyos na nakawin ko ng bawat nagdapat na pagsisimang ilang preto na naman para kasi hindi mo kaya boy wag ka na pumasa boy lalo pag ako yung boy mo ba na ako boy bakit ka naglagi na sa boy kayo ayaw ka nila kasi maboy kayo mga basic ka pa masabi ka na lang ng parang shit crazy ako magpalaya ba pinagagalit yung sinasabi mo ang pinagagalit mo ay kaya mo hindi hindi lang kahit pagsabihan mo hindi makikita sa'yo kahit nabakit na bro eto na yung po na wala ka na sa bro kahit walang mariwala kung nagulat mo ko hindi malulog ka lang sana lubog ka sa dapat ako ano ba isa pero kami pero ko ito may pero pag hindi mo ulan Basic. Paano ba? Kasi ang gumagawa ko dito, neling mo nag-iro. Yun, nag-trigger ko dito. Pero gumahit na yung ano, puno. Ikibong, ibang guma. Ang guma. Yung! Para yung! Ano? Tulog na! Ilan mo nga ito? Ano ko naman, so, three guma. Three guma sa gago.